I'm Cris D Hilario and welcome to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa video na to, click lang ang subscribe button at ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng graham de leche sa pamamagitan ng DIY steamer. Ang mga ingredients ay 10 pieces large egg, 1 piece Alaska Evap 370 ml, 2 pieces Alaska Crema All-Purpose Cream 250 ml, 2 pieces Cowbell Condensada 300 ml, white sugar, 2 pieces Graham crackers 200 grams, crushed Graham, McCormick Vanilla Flavor. Maglagay ng 2 kutsarang asukal sa bawat lianera. Isalang sa kalan ang lianera na may asukal. Make sure na tama lang ang apoy ng kalan para di masunog ang asukal. Galaw-galawin ang lianera hanggang matunaw ang asukal. At palamigin. Ihiwalay ang 10 egg yolk at ilagay sa isang bowl. At ihalo ang Cowbell Condensada 300 ml at ang Alaska Evaporada 370 ml at haluin. Make sure na dahan-dahan lang ang paghalo para di bumula. At haluin ng haluin ng haluin ng haluin haluin ng haluin haluin ng haluin. Add 1 teaspoon McCormick Vanilla Flavor. Kung bago ka lang sa video na to, i-click lang ang subscribe button at ang notification bell para maging updated ka sa mga bago kong video. Salain ng 2 beses. Lagyan ng 2½ cups ang bawat lianera. Guys, wala kasi akong steamer, kaya gumawa na lang ako ng DIY na steamer. Ito yung pan ko. At ito naman yung steamer ng pressure cooker ko. Takpan ng foil ang bawat lianera. Lagyan ng tubig ang pan. Hintayin kumulo ito. Pag kumukulo na,
Ilagay ang mga lyanera sa loob ng pan at takpan. Lutuin ito ng 45 minutes. Ayan po yung nagawa ko sa 10 eggs at 1 evap and 1 can ng leche flan. Gawin naman natin ngayon ang second part ng Graham de leche. At ito ang mga ingredients. Ilagay sa isang bowl ang 2 frozen Alaska crema, at i-mix. Ihalo ang isang can ng Cowbell's condensed milk at i-mix ulit. Maglagay ng 2 mahabang biscuit sa plastic container. Make sure na pantay ang biscuit. Pag di kasya, bawasan na lang ang biscuit gamit ang kutsilyo at chopping board. Lagyan ng cream ang bawat container. Maglagay ulit ng Graham biscuit. Lagyan ulit ng cream. Hanguin ang leche flan at ilagay sa ibabaw ng Graham. Dagdagan ng cream ang gilid nito. Budburan ng crushed Graham biscuit ang gilid nito at takpan. Ilagay ito sa ref ng 1 oras, then pwede nang ilagay sa freezer. Thank you for watching, guys! Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Please like and share. Bye!